ang mga nagbabagang balita. Mga motorista tumatawid na sa ilog, makadaan lang sa Cannon Road. Clearing operation hindi pa rin sinisimulan. Mga OFW mula Ilocos at Cordillera Region na naipit sa civil war sa Sudan, nakauwi na. Road widening sa mga pangunahing kalsada sa Baguio na simulan na. COVID-19, hindi na nakababahalang sakit ayon sa World Health Organization. Pagpapaitlog at pagpaparami ng manok unti-unting nauuso sa Baguio City. At iba't ibang putahe at pagkaing gawa sa rabbit meat ipinatikim. Gamalam Amyanan na Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Sakit sa ulo ng mga residente at motorista ang pananatiling sarado ng Cannon Road. Ang mga ito sa ilog muna dumadaan. Narito ang update sa report. 4 na araw nang sarado sa motorista ang Cannon Road, partikular sa Camp 6 to Babinget. Kaya para makabenta sa kanyang mga suki sa Baguio City, ang sorbiterong mula Rosario, La Union na si Jerry, tinagang isuong ang kanyang tricycle sa ilog. Ay, medyo mahirap. Bako-bako yung daan. Di makadaan yung pinupuntahan namin ng pagtitinda. Ay, wala na pong choice at kailangan nung magani para kumita. Kinailangan pang itulak ang kanyang tricycle sa pataas na bahagi ng daan. Ganito rin ang tinatahak ni Rowie makapasok lang sa paaralan. Nagsusuot na nga siya ng bota dahil may ilang malalim na parte ang kanyang dinadaanan. Gan po, isipin mo yung kapag nakamotor kayo, yung motor mo madaling masira kapag ganyan. Pag dinadaan mo dyan. Tapos yung perwisyo po kasi na kanya, dinudulot niya dun sa mga taga dyan. Yung mga, lalo na yung mga taga dyan po, na walang sasakyan, ganon. Pati po yung yung jeep, ganon, sobrang hirap po din. Dagdag pa niya, tila wala raw ginagawang aksyon ang mga otoridad para mabuksan ng muli ang kalsada. Tapos yung kontraktor kasi dito, parang walang pakialam nga eh. Bakit po yan? Yung mga kapitbahay namin dumadaan dyan, sabi nila wala naman daw ginagawa yung mga bata niya, yung mga boys niya. Tapos sabi pa nung iba, tatatlo lang daw yung kwan niya, tawag dito. Oo, nag-aayos, tatatlo lang daw sila. Dito muna sa ilog pansamantalang dumadaan ang mga motorista. Sarado pa rin kasi ang kalsada dahil hindi pa nasisimula ng pagsasaayos dulot ng sunod-sunod na pag-uulan. Ang problema kapag tumaas ang level ng tubig, wala nang madadaanan ang mga sasakyan. Ayon sa DPWH CAR, hindi raw nila maaaring isaalang-alang ang buhay ng mga personnels. Samantala, sa Facebook post ng Baguio City Public Information Office, nakasaad ang komento ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong kung saan sinabi niyang ito raw ang nangyayari kapag minamadali ng mga engineers ang proseso ng isang proyekto. Tumanggi naman munang magbigay ng pahayag ang DPWH CAR na siyang namamahala dito. Wala pang petsa kung kailan muling maisasaayos ang proyekto para tuluyan na itong muling mabuksan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Binigyan ng OWA ng tulong ang mga umuwing OFWs na tubong Ilocos at Cordillera Region matapos maipit ang mga ito sa civil war sa bansang Sudan. Ang kanilang kalagayan alamin kay Lynette Iris Pat.
Labis ang pasasalamat ng dalawang OFWs na tubong Ilocos Region. Matagumpay kasi silang nailikas kasama ang 400 OFW sa Sudan na naipit sa civil war. OFW from Sudan na tulungan po ng ating gobyerno, especially ng OWA po and DMW, na mapauwi po dito sa Pilipinas dahil po sa civil war po na nangyayari sa Sudan. Asal po sa mga gera po ng nakaraang araw, weeks, at sila po tumatulong sa para makauwi. Bukod sa libreng plane ticket, nakatanggap sila ng tig 50,000 cash assistance bilang tulong sa mga OFW nawalan ng trabaho dahil sa gyera. Nakatanggap rin ang isang nurse mula Tabuk City, Kalinga, na kabilang sa ika-11 batch ng repatriates sa Cairo, Egypt. 2 ring residente mula Dagupan City ang nakauwi na at nakatanggap ng Emergency Repatriation Fund. Ang nasabing pera ay tulong sa mga pamilyang apektado habang naghihintay na muling bumalik sa normal na sitwasyon ang bansang Sudan. Sa ngayon, isinailalim na sa total deployment ban ang bansang Sudan dahil sa tumitinding bakbakan ng militar at mga rebelde. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines. Patuloy muli ang pagsasagawa ng road widening sa Baguio City. Widening ng 4 na main roads, target na matapos sa loob ng 1 taon. Narito ang report. Ilang araw nang mahina ang kita ng repair shop ni Feed sa Camp 8, Baguio City. Binabakbak kasi ang harap ng kanyang shop para sa road widening. Ngayon, wala naman tayong magagawa kasi nga ano ng government naman yan. Kaya ang gagawin na, maghintay na lang na matapos ito. Yung mga walk-in lang ang pumupunta, dala lang nila yung pesa, pero yung mga sasakyan na gagawin na, hindi na namin gagawin. Ayon sa Baguio City District Engineering Office, 4 na main road ang isinasa ilalim ngayong taon sa road widening. 2 areas sa Quezon Road, isa sa Marcos Highway at isa sa Quirino Highway, Baguio, Bawang Road. 1 taon ang palugit para tapusin ito, pero may posibilidad pa itong mapalawig dahil sa nalalapit na tag-ulan. Dati ay umaabot sa 5 sasakyan ang pwedeng ipark sa parteng ito sa labas ng kanyang shop. Pero dahil sa road widening, minsan ay wala na daw dumarating na customers. Kapag naman natapos ang kalsada at dinaanan na ng mga sasakyan, 1 o 2 na lamang ang pwedeng pumasok sa kanyang shop na kaya niyang gawin sa loob ng 1 araw. Ang mga strukturang sakop ng isinasagawang road widening ay matagal nang naabisuhan. Pinagbibigyan ng araw ang ibang hindi pa nakakapagpa-demolish. Tinayuan nila yung lote ng gobyerno in which pinakinabagan na naman nila ng so many years. We also give them consideration. One also reason for that, because siyempre you will have to wait also with that for them to demolish, right? Diba? Bigyan mo rin sila ng ample time na kuwan. So yung free sections out of yung kuwan, inuna namin muna mga yon. Tapos while waiting for them to vacate ng space na tatamaan ng structure. Sinigurado naman nilang mababayaran ang may-ari ng mga tituladong lote na masasakop ng widening. Samantala, asahan naman ang ilang scheduled power interruptions dahil dito. Ilang mga poste kasi ng kuryente ang kailangang i-relocate para sa widening. So kung mayroong mga ganun, we relocate those poles naman. Kaya lang, kung may nakikita kayo ngayon, kasi nga na-widening na, tapos may nakikita pa rin kayo, yun yung iniiwasan natin, tinatiming natin kasi mayroon naman sa amin si Bineco na kinukonsider kagayanan. Ang big consideration dyan is yung scheduling of power interruption. 193,459,000 pesos ang budget ng BCDEO para sa naturang mga proyekto ngayong taon. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Dahil sa malamig na panahon at mataas na demand ng karne ng manok, marami ngayon ang nahihilig sa pag-aalaga nito sa Baguio City. Tamang paraan ng pagpaparami, alamin sa kwentong ito. Malamig na klima. Ito ang isa sa mga nakikitang rason kung bakit unti-unting dumarami ang mga nag-aalaga ng manok sa Cordillera. Compared sa, for example, sa Pangasinan,
yung mga houses ng chicken doon is tunnel vent, ibig sabihin naka-aircon. So at least tayo dito hindi na tayo gagastos for aircon. Sa tala kasi ng Department of Agriculture Cordillera, tumaas ang produksyon ng karne at itlog ng manok sa rehiyon. Yun lang, isa sa mga nakikitang problema partikular na sa lungsod ng Baguio ang hindi mapisang itlog ng mga manok. May instances na 100% napipisa lahat. Meron iba, for example, 60 eggs, isa lang ang napipisa. So there are considerations na dapat ma-check sa farm. Ayon sa City Veterinary and Agriculture Office, malaking epekto dito ang kondisyon ng farm. So meron din tayong walk-in clients na nagpapapisa naman ng mga eggs din na in their own farm, from their own farm. Kaya naman bilang suporta, binuksan ng Baguio City and Veterinary Office ang kanilang incubator facility. Katunayan, 12 ng mga itlog ang isinasalang dito para mapisa. Gaantay lang tayo siguro mga additional 2 to 3 days para mapisa yung mga egg. Pero mahalaga pa rin umanong tutukan ng paligid ng farm at pagbibigay ng bitamina sa mga ito. Implementation na animals is to help them boost their immune system din. Tapos for example, pag nangingitlog yung chicken, kung minsan kailangan natin mag-provide ng calcium supplements kasi they use up their stored calcium. Kung minsan napupull out yung mga nasa bones nila. So talagang kailangan suportahan yung diet nila ng calcium. Sa ngayon, may 13 registered farm associations ang kanilang tinutulungan sa egg production sa buong lungsod para matiyak ang food security. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Susunod, COVID-19 hindi na nakababahalang sakit ayon sa World Health Organization. Sektor ng negosyo at turismo, kumpiyansa ng bumangon mula sa pandemya. Yan at iba pang mga balita. Abangan! Anak kontra rubella, tigdas at polio sa May 1 to 31. May dagdag na vitamin A supplementation pa. Alamin ang schedule sa pinakamalapit na health center. Magbabakuna na para sa Healthy Pilipinas. Paalala mula sa DOH. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Baboy, baka, kabayo, kalabaw, kambing, manok, pato, bibe. Lahat ng ito pwede sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ang bago at epektibong animal feed supplement. Puno at kumpleto ng mga essential vitamins, minerals, probiotics, calcium, amino acid, omega-3, D3 at electrolytes. 1 o 2 kutsara ng King's Vita Plus, i-mix lang sa tubig o feeds araw-araw at kikita ka na sigurado pa ang iyong pag-asenso. Mabibili sa mga Agrivet stores ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ikinatuwa ng sektor ng turismo at negosyo sa Cordillera ang deklarasyon ng World Health Organization na hindi na nakababahalang sakit ang COVID-19. Ang 2 sektor, kumpiyansang makabangon muli sa pagkalugi. Magbabalita Charles Limon. Chop Suey set ang sumagip sa pamilya nila Sandra nung kasagsagan ng Enhanced Community Quarantine taong 2020. Adu nga DJ order da nga chop suey set. Adamot ti order ti 1,000 pieces kasjay. Adamot no maminsan maka 10,000 kasjay ti one day.
Bagamat patay ang turismo noon, tiniis pa rin nilang kumayod at magbukas. So ati talaga nga question mi nga kaano nga ta nga malpuspas daytoy tapno aglukat met. Tani kaasimot ti tattao nga kasto nga medyo narigat garo din ti pumitaan pi man ti kwarta ket kastoy pay mo ti mga mangyayari. Matapos ang 3 taon, balik na muli sa normal ang kanilang negosyo. Maswerte sina Sandra na hindi sila napasama sa higit 15,000 negosyong nagsara sa Cordillera ayon sa DTI taong 2020. It was really devastating. It was really nakakaiyak. So many business sectors closed, about 50% of them, or partially open and barely being afloat or being, parang nalulugi pa sila kung minsan. Ngayong Mayo lang, idineklara na ng World Health Organization na hindi na itinuturing na global emergency ang COVID-19. Ibig sabihin, hindi na ito nakababahalang sakit. What this news means is that it's time for countries to transition from emergency mode to managing COVID-19 alongside other infectious diseases. I emphasize that this is not a snap decision. It's a decision that has been considered carefully for some time. Ikinatuwa naman ito ng sektor ng turismo ng Baguio. Noong nakarang Disyembre lang kasi umabot sa 500,000 ang bumisita sa lungsod. Some will still consider it a risk, no? Accepting all of these numbers. But with that declaration, siguro medyo hindi na ganun takot, no? Ang tao, but we still want, that we have to be conscious of health standards. Pero mahalaga pa rin daw na bitbitin ang mga aral na iniwan ng pandemya. Hindi ko mo na-withdraw na as hindi na worldwide pandemic, kailangan din maingat tayo. And that is what we are telling to our people in Baguio City. Narito tayo ngayon sa isa sa mga pasalubong centers na matatagpuan dito sa Marcos Highway. Karamihan sa mga negosyong ganito ay nagsara noong kasagsagan ng pandemya. Pero kahit 1 taon na ang nakakalipas matapos luwagan ang mga restriksyong buhat ng pandemya, marami pa rin sa mga ito ang hirap makabangon. Kaya ang Department of Trade and Industry alok ang iba't ibang tulong. Because we have a new set of government now, new administration, and our MSME development plan just ended in 2022. It's now being upgraded and reviewed. So surely it includes business continuity plan and safety measures against disasters and other forms of challenges. Kumpiyansa naman ang dalawang sektor na tuloy-tuloy na ang kanilang pagbangon kahit hindi pa rin nawawala ang banta ng COVID-19. Sa huling tala ng Department of Health Cordillera, aabot sa 169 ang kabuang aktibong kaso ng COVID-19 sa rehiyon. Karamihan sa mga ito ay mild at asymptomatic. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Nakatanggap ng libreng check-up at mga gamot ang mga buntis sa La Trinidad, Benguet. Tinutukan niya ni Lynette Iris Pan. Dahil first-time mommy si Efe, madalas ang kanyang pag-aalala sa kalagayan ng anak. Hindi niya kinaliligtaan ang magpa-prenatal check-up lalo na't kabuwanan na nito. Every month. Para malaman ko po kung anong baby ko. Ngayong buwan din inaasahan ni Melesha na ipapanganak niya ang kanyang ikatlong anak. Nais niyang ipanganak ito sa pamamagitan ng normal delivery kaya tinututukan niya ang kanyang kalusugan. Yun lang naman yung kumain ng gulay at prutas araw-araw. Present ang dalawa sa Buntis Congress ngayong araw sa La Trinidad, Benguet. Nasa ilalim ito ng National Safe Motherhood Program ng kanilang Municipal Health Services Office. Pinag-usapan dito ang maayos na kalusugan ng ina at ligtas na pagbubuntis at panganganak. We are doing this for the benefit of mga buntis ngayon because every year may nabubuntis. So ang basis natin for our activity is yung UNICEF, yung goal natin by 2030, which is to preserve yung good health
Nagsagawa rin sila ng libreng check-up para sa mga buntis. Sa tala ng Municipal Health Services Office ng La Trinidad, nasa 120 hanggang 150 na mga buntis ang nabibigyan ng libreng serbisyo sa 16 na barangay. Bagamat lahat ng barangay ay mayroong health center, isa umano sa nakikitang hamon ay ang late na pagpapakonsulta ng mga buntis. Mga ibang reasons nila is yung distance from yung health station sa bahay nila, yung accessibility. Pangalawa, ma'am, syempre financial burden. Although ina-assure naman natin na this is free, pati yung mga gamot. Pero dahil pangatlo, yung hindi sila well-educated kung ano ang mga pwede nilang ma-avail na services natin. Maliban dito, tinitignan at minomonitor din ng naturang opisina ang bilang ng hindi planadong pagbubuntis. Meron at meron, based po ito sa data natin. Again, kung sino lang po yung pumapasok sa ating health station, hindi po kasali yung sa hospital. In a year, ma'am, ang estimation pa rin po natin, meron at merong 10 to 20s pa rin po, ma'am, na unplanned teenage pregnancies. Maliban sa libreng prenatal check-up, ay namahagi rin ng buntis kits at mga gamot sa ginanap na Buntis Congress. Lenat Iris Paed para sa Luzon Headlines. Pinasinayaan sa Cordillera ang iba't ibang proyektong infrastruktura na makatutulong sa transportasyon at seguridad ng rehiyon. Magbabalik sa report Charles Limon. Isa ang barangay Namal sa mga liblib na lugar sa bayan ng Asipulo, Ifugao. Dahil bulubundukin, malaking hamon para sa mga residente ang transportasyon, lalo na tuwing tag-ulan. Kaya ang Provincial Task Force to End Local Communist Armed Conflict o PTF LCAC Ifugao napiling bigyan ang barangay ng maayos na daan. Parte ito ng kanilang Barangay Development Program. Matapos ang halos 3 buwang konstruksyon, pinasinayaan na ang Namal Proper to Budo Farm to Market Road. Nagkakalaga ito ng 4 na milyong piso. Ito na ang ika-4 na Farm to Market Road na proyektong pinasinayaan sa bayan. Sa katabing bayan naman ng Tinok, isa sa ilalim sa pagsasaayos ang Impugong Mulmog Tawang Gumhang Road para gawin itong Farm to Market Road. Ang proyekto ay nagkakalaga ng 25 million pesos at inaasang matatapos sa loob ng 6 na buwan. Ang nasabing proyekto ay programa ng lokal na pamahalaan ng Tinok sa ilalim ng Local Government Support Fund Financial Assistance to LGUs. Pinasinayaan naman sa bayan ng Tayum Abra ang kanilang bagong municipal police station. Personal itong binisita ni Police Regional Office Cordillera Regional Director Police Brigadier General David Peredo Jr. at ni Tayum Mayor Placido Glenn Eduarte. Standard Type B or C ang disenyo ng struktura alinsunod sa direktiba ng PNP. Pagkatapos nito, binisita rin ng General ang Apayao Police Provincial Office. Highlight ng pagbisita niya ang groundbreaking ng itatayong quartering facility ng Apayao PPO sa bayan ng Luna, Apayao. Nagpasalamat ang general sa tulong at suporta ng pamahalang panlalawigan ng Apayao sa mga adhikain at proyekto ng PNP. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Merong ordinance ang City of Manila, Ordinance 7774, na pinas ng kanilang konseho prohibiting short-time admission rates and wash-up rate schemes in hotels, motels, inns, lodging houses, pension houses, and similar establishments in the City of Manila. And yung ating wash-up rates, sinasabi, ang definition ng wash-up rate is below 12 hours. When you check in Manila, ayaw nila. And of course, ang sabi nila, this is to prevent immorality to be encouraged in the City of Manila. Yung Manila Tourist and Development Corporation, sabi nila hindi po pwede yan kasi under PD 259, pwede naman na mag-admit ng customers on short-time basis or wash-up rates. At sabi nila unconstitutional
Yan. At dinala nila ito sa ating Korte Suprema. At dinefine ng Korte Suprema kung ano ang elements ng valid ordinance. One, it must not be against the Constitution. It must not contravene the Constitution or any law. Pangalawa, it must not be unfair or oppressive. Pangatlo, it must not be discriminatory. No? Pang-apat, it must not prohibit, regulate trade. At pang-lima, it must be general and consistent with public policy. In other words, hindi dapat unreasonable yung ordinance na yon. And sabi ng Korte Suprema, to impose a prohibition doon sa mga gustong mag-check-in for a short time, no, or a wash-up time is violative of, again, the freedom of people, freedom of choice of people. And we cannot assume that there is immorality happening pag merong nag-check-in sa isang motel for less than 12 hours. Sabi nga ng Korte Suprema, kung talagang gusto nila, kahit mag-check-in sila for 24 hours, they can leave anytime after 1 hour. So what's the difference between yung short-time rates at wash-up rates? And sinight nila yung mga earlier decisions ng Supreme Court na sinusustain yung mga ganitong klaseng ruling doon sa mga ordinances that prohibits short-time or wash-up rates. At ang statement ng Korte Suprema dito is, you cannot legislate morality. So, hindi po tayo dapat mag-judge kung ano ang moral at immoral, sabi ng Korte Suprema, and they declared the ordinance as unconstitutional. Ito yung case ng White Light Corporation, Titanium Corporation, and Santa Mesa Tourist and Development Corporation versus City of Manila. Susunod, iba't ibang putahe at pagkain gawa sa rabbit meat ipinatikim sa Baguio City. Iyahain yan sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Sisi promise sa milky ng batang 90s. Para naman sa mga nag-iisip pa lang ng kanilang hapunan, baka gusto nyong subukan ang iba't ibang luto ng karne ng rabbit. Maliban kasi sa pantawid gutom, masustansya rin ito. Matakam sa kwento ni Ninette Iris Pato. Caldereta, curry at salad, ilan lamang ito sa mga entry sa cooking contest na ginanap sa Igorot Garden, Baguio City. Pero hindi ordinaryong sangkap ang kanilang ginamit, kundi karne ng rabbit. Same lang, kaya lang yung taste na lang po yung paglalabanan kasi iba naman yung taste ng chicken, iba naman yung taste ng pork. Ang patimpalak na ito ay layong isulong ang industriya ng rabbit sa lungsod. The city vet office
inad itong activity na cooking contest para ma-showcase yung rabbit meat as a source of food and pwedeng source of meat. Kanya-kanya ang diskarte ng mga kalahok sa pagluluto. First time ko magluto ngayon ng kaldi, ma'am. Kalderitang rabbit. Dito pa lang, ma'am. Sure na sure yun po, ma'am. Kasi rabbit, ma'am. Hindi lang pang laman tiyan ang rabbit, kundi masustansya rin ito kumpara sa ibang karne sa merkado. Sa akin si rabbit kasi for example cholesterol, mababa ang cholesterol ng rabbit meat, mababa yung fat content, mataas rin siya sa proteins and calcium content, yung ganun. Pagkatapos maihanda ang mga putahe, ang ilang manonood di mapigilang matakam. Kasi sir, yung may ano siya, vegetables. Oo, kaya maano yung menu. Kung tignan, talagang ano sir, nakakainggan nyo. May ilang namangha, pero ang iba nandiri. Tikman natin. Pero ayaw ko. Ayaw daw niya, ma'am. Mas Hindi ako familiar sa ganyang yung meat ng rabbit. Maliban sa mga putahe, meron ding iba't ibang processed foods gamit ang rabbit meat, gaya ng sisig at rabbit sausage. Pagdating sa karne, yung nagiging trend kasi is pwede natin kainin personally yung mga 1-year-old, 2 years old na rabbit, pero kung pang commercial, dapat may standard talaga ng age, saka yung weight natin ng rabbit. Dahil dito, malaki ang nag-aantay na oportunidad para sa industriya ng koneho sa lungsod. Sa ibang bansa talaga, they grow rabbit for food and fur. So, sana ma-accept din natin dito, lalo nga ang besides nutritious siya, other source pa siya ng meat. Tapos, yung production cycle niya is shorter as compared to goats, pigs, and baka. Ang aktibidad na ito ay parte ng Agri-Tourism Trade Fair ng pamahalang lungsod ng Baguio, kasabay ng paggunita ng buwan ng mga magsasaka at mangingisda ngayong Mayo. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat. Happy weekend and advance Happy Mother's Day!